Nandito kami ngayon sa Urdaneta, Pangasinan, kung saan dito gaganapin ang laban ng shooting ng taga Manawag versus taga Nueva Ecija. Ang kanilang laro ay race to 1, 25 shots. Tara, let's go! Lapit mo ang konti. Isakto lang po yan. Pag kumapos boss, atras. Atras na isa. Ala. Diretso na, diretso na. Mahina lang boss. Pagkagat lang yan idol. Mahina lang talaga. Mahina lang talaga. Buti hindi lumalaban dito si Tatay John nakapikit. Meron din sila. Oo. Retro. Saka nakaluhod. Sabi ko lalabanan kita, nakaluhod ka sa asin. Dapat sa mungko. Sa asin lang. Sa asin, pero. Nagbigay sa motiba yun talaga yun. Doon nakaluhod yun sa free throw, walang supply. Sa free throw. Supply. Ayong nakaload. Nakaluhod. Saan nyo nakalaro? Layo-layo pa ng biyahe natin. RBCS na labay sa oras. Kala namin kasi si Mark yung taban eh. Hindi naman yun yung sinabi sa amin. Pero kung yung sinabi ko agad, di naman Hindi kami lalaban. Hindi kami lalaban, kayo na lang padadayuin namin doon. Oo, sayang. Pumunta nung sana kami doon. Oo. Tropa, ikaw ba vlog yan? Ako po mo. Ano ba page? Tinigit ko rin po. Ay, yung di ba? Hindi ko ba pinalam pa. Hindi ko napapalo, nakapanood sila. Angel, dyan ka na lang, bukas. Mamaya, picturean mo kami ah. Sagot ko sa Robio. Ay, isa lang sa pero balikat kay Manjun. Meron bumaliit na kay Manjun. Ito lang bumalikat kay Manjun. Kevin lang. Nakakapit ko na gano'n. May pin ka na ng YouTube. Wala pa. Pag meron naman, malaki na. Ano, kumanda, ganda nyo.
Ang demonyo. Yan mo. Yo! Tek pa yung sigarilyo. Lumalakas ah. Then, istuwan. Na. Wala kasi naglasing. Ocho, mighty. Demonyo. Ano pangalan ng company? Pwede na matalo.
Paun lang. Ito tama to, paumag. May laban na kung nasa ito. May laban na kung nasa ito. Nakakailan na ba dito? Inawala na yero. Ito nga pa sa mga yeros. Solnado. Lumitaw ka, Mayor. Parang ama. Flooring ka muna natin. Mamaya bibidyo ka kayo ni Kuya. Ang mahal ng bayad, 3,000, 3,300. Iwan. Tapos. Ring alis. Denga. Nato ng awa. Nato ng awa. Naawa talaga nila ba? Hindi nga ako naawa kay Tik-Tik. Ginunting. Pagkadala ka ng materialis ka. Pagkadala ka ng materialis dyan. Galing pa nga sila. Ulam mo. Sampuy lang. Bahala namin Ha? makapagtsa ko hanggang kami yung Santa Ignacio na lagi na namin. Malayo pa tulakan nyo. Hanggang sa Ragoso man lang. Sino ang sakal dyan? Dala yun. Ito. Yang ka bilangin? Ayan na. Ilang araw yung lalabas na? 3 days. Kahit mamaya na po, unahin ko na po mamaya. May nakapila po pero Ulang ka sa inyo.
Bukas pa yung hardware, bukas Alvin. Kahit saan ka na doon tumira, sabi ng kapit. Gawin na daw mamili. May Nova. Wala na. Ang lumiguri. Tapos yung boxing.